Guys, it's another day and another episode na naman. So, for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba magtanggal ng isang background sa inyong mga picture. So, magandang skills to na magagamit nyo kung gusto nyo tanggalin yung isang picture at ilagay siya sa ibang background. Sundan nyo lang yung mga steps at mga simple instructions na ating gagawin, and I hope makatulong ito sa inyo. So, gaya nung nasabi ko kanina, yung tutorial na to ay ituturo ko sa inyo kung paano nga ba tayo magtatanggal ng isang photo background. Pwede nating ilagay itong photo background sa isang picture, or tanggalin natin, i-blur natin yung background ng picture. So, isa itong skills at easy and quick skills na kayang-kaya natin gawin. So, at wala tayong gagamiting any software dito. So, meron lang akong ituturo sa inyong isang website. At ito yon. Pupunta kayo dito sa Google or open any browser. Type nyo lang dyan, remove.bg. Yan. So, ito yung website. Pupunta kayo dito sa upload image. And then, select lang kayo ng picture nyo. I-browse nyo kung saan nyo sinave yung photo nyo. Let's say, ito yung photo ko. Yung may bicycle. So, yan. So, ito yung original. Meron akong background sa likod. Ito yung kinalabasan nung na-remove na yung background. So, pwede na natin i-download yan. So, pag kinilik mo itong download, mada-download na natin itong photo na walang background. So, ganyan yung kalalabasan yan. Meron pang mga option dito sa website na to. So, kung i-click nyo itong arrow down sa may bandang upper right, and then click preview, pwede nyo i-select itong blur. Yan. And this is the maximum blur. Yan. So, mablur yung background ng photo nyo. So, click lang natin yung original. And then, pag nag-scroll down pa kayo pababa, nandito lahat yung mga options, yung mga different backgrounds na pwede nyong gamitin. So, let's say, i-select nyo tong background na to. Itong may tree na to. Yan. So, parang nasa snow na ako. Yung background ko naging snow. Gusto nyo naman dito, parang nasa field naman. So, napakaraming selection dito na pwede nyong gawin. And quick and easy lang ito. So, by clicking and selecting lang doon sa mga background, ay magagawa nyong palitan yung mga original background ng mga photo nyo. And then, let's say, ito na yung na-select nyo. I-click nyo lang yung download. Download image. And then, yan, mada-download siya dito. At ganito yung kalalabasan. So, di ba, naiba na yung background ko. Makikita nyo din dyan na clear naman yung mga edge nya. So, walang masyadong glitch. So, yan lang. So, close natin yan. Close. And then, mag-open tayo ng isang Microsoft PowerPoint. So, kung gusto niyo naman ng sariling background, let's say, nag-download kayo ng background sa Google or meron kayong ready image na. So, gawin nyo, insert nyo lang yung photo, yung background photo nyo. Let's say ito. Yan. Expand lang natin. Yan, para full screen siya. Tapos, insert natin yung in-extract nating picture ko na nasa bicycle. Nasa download siya. At ayan. So,
So, yan. So, itong photo ko, pwede nating i-drag siya, or yung, kung meron kayong photo na in-extract, pwede nyo i-drag, pwede nyo i-expand. Yan, kung satisfied na kayo sa photo, click nyo lang tong file and save as. Select nyo dito sa desktop ay itong save as type, gawin nyo siyang JPEG. Itong JPEG file interchange format. And then rename ko lang siya bike. Save. Just this one. Isang slide lang naman yan. Kung pupunta ako sa desktop ko, makikita ko dun yung bike na JPEG. Ito. Yan. Yan na yung kalalabasan nung na-extract nating photo at pinalitan natin ng ibang background. So, yan. Napaka-simple lang na skills na pwede nyong gawin sa inyong mga laptop. At ito ay applicable nga pala sa laptop at sa mobile. Pwede nyong gawin yun. Pwede nyong i-open yung website na remove.bg para magtanggal ng background at mapalitan nyo ng ibang background na gusto ninyo. So, kung wala naman kayong Microsoft Office, dito sa bandang taas, makikita nyo dyan na meron akong tutorial dyan kung paano nga ba mag-install at mag-activate ng inyong Microsoft Office 2019. So, i-visit nyo yung website na yan at makakapag-activate kayo ng Microsoft Office 2019 ng libre. Yan lang naman yung simple at quick tutorial na gusto kong ibahagi sa inyo. So, I hope nagustuhan nyo yan, and kung bago ka lang din dito sa aking channel, please like, comment, and subscribe din kung may oras ka. At maraming salamat sa panonood. See you on my next video.